For today's video nga ay gagawa tayo ng bake-off na mabaunin. May plano kasi kami magpunta ng beach dahil last day off na nga pala namin ito na magkakasabay. Kaya naman, tara, magluto na tayo. Suti ko lang yung minced veggies, add mo yung lahat, timplahan mo ng onti ng patis at paminta, pwede na yan. Lagyan mo ng tomato sauce, anting and sukan. Maasim kasi nga nasa na meat sauce nila dito. Mixan natin yung pasta and last yung bechamel. Tapos painin lang natin ng onti para mag-set yung bechamel. Okay na yan. Ready na ang pang-aura. Ready na sa beach. Pero bago yun, maglabandera muna tayo. Meron nga parang lumapit sa akin sa laging to at sabi ko, taken ako, shoot. Ayun, tumama sa ulo. Nag-iba ng direksyon, lumayas. Kaso, again, nalaglag ang trapo. Kaya kailangan natin bumaba at hanapin. Dito nga pala sa parke ang malapit para makuha natin agad. Buti na lang di pumasok sa beranda ng kapitbahay kung hindi nakakahinga. Sayang, Shein. Dito pa na nilalagay ang mga basura. Friday ngayon kaya karton ang kukolektahin. Every apartment may ganito. Ito nga pala ang aming apartment na amin tutuluyan habang kami nandito sa Japan. Siguro naman sa araw-araw na hagdan, papayat din ako dito. Pero ginutom ako katapos ng hagdan at magtrabaho. Kaya ayan, mag-almusal na tayo. Kanain ko lang yung niluto ko din. Habang nag-aalmusal ay tanaw pala sa bintana ko yung nagkokolekta ng basura. Pag mali yung basura ang nilagay mo, hindi nila kukunin. Ready na pumunta ng beach? See you sa part 2!